Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's vlog is, ayan, nakikita nyo naman, diba? We have this portable USB electric coffee grinder. This is very cute guys, as you can see. Actually, nabuksan ko na siya. Na-try ko na rin siya, itong portable grinder. Kanina, okay naman ang kanyang dating. Maganda naman siya gamitin. Napaka-friendly niyang gamitin. Ayan, isi-share ko lang sa inyo guys kung paano gamitin ang portable grinder. Ayan, as you can see, this is the portable grinder. Very simple. It's like a tube. Okay. And meron po siyang USB. Ayan. USB lang po siya guys sa paggamit ng portable. Bali, USB lang ang binigay sa atin. Wala yung isang ano dito, yung parang sinasaksakan doon sa pinaka-power. Yan lang po ang laman doon sa karton niya guys. So, and then there is also catalog. Ayan, nakita nyo naman, portable USB electric coffee grinder. Ito yung catalog niya if how you will use this portable grinder. Ayan. So, this portable grinder guys, bali, pag bumili ka ng kape, Benz, ang coffee niya. So, dito mo siya ilalagay at dito na yung grinder. Ito yung pinaka-cup niya. Ayan. This is made from China. Ayan. Everything is China. Everything is made from China. Ayan, guys. So, mga Dessanatics, itong coffee USB grinder ay ginagamit para po dito sa chemics. Ito yung pinakaano ng coffee. Filter siya dyan. Ayan. Pinaka-handle ng coffee niya. Ayan. Filter chemics po ang tawag dito. This is very cute. Guys, may kita nyo na pa-cute ng kanyang tube. Tube ang tawag dyan. Ayan, I don't know. Just comment me below, Dessanatics, kung anong tawag dito sa materials na to. Ayan, meron siyang level, coffee level. Ayan, may 100 for 1 cup, 200 and 300 for 2 cups. Ayan, and 400 para po sa malaking cup. Isang buong mug, and this is made also from China. Ayan, diba? Very cute. Ayan. Yan ay package. Ito ay package ng ano, ng isa company together with this portable grinder. Ayan, so ayan, yung iba-vlog ko lang talaga ay itong portable grinder. Ayan, as you can see, this is the portable grinder. Ayan. Diba guys? Napaka-simple ng portable grinder. And the company name is Coffee Care. Ayan, this is the company name is Coffee Care. So, baka naman para sa Coffee Care company, I just endorsing your company. This is my YouTube channel, DessLagbo. So you can comment me below. Yan. So this is the lead lights. This is the battery level. Ito yung lead light niya. Ito sa taas, battery level, and this is the power on and off. And this is the USB. Yan. Ito yung USB niya. Power on and off, battery level from the lead lights.
And this is the how you open this portable electric. Yan. And itong mga dot na to guys, dito nyo makikita kung anong klase ng grind na coffee beans ang inyong gusto. May medium pino, may parang rock na siya. Ito malalaki ng bottle. Ito mas malalaki na ang bottle niya. Tapos, bababa na siya dito. Dito na yung na-ground na coffee. Dito na siya. Bali, nandito yung pinakaano niya. Sa loob nito, andito mo ilalagay yung beans. Ayan, guys. So, this is the beans. Ayan, guys. Desonatics. So, we need to open this. Ayan. Ito yung beans niya, guys. Ito yung ilalagay natin dito sa USB portable grinder. Yan. Yan. Yan po ang beans na mga Desonatics. Para alam po natin kung meron po tayong mga portable coffee sa bahay natin. Para alam yung gamitin ang portable USB. Napaka-simple lang siya, friendly. Kayang-kayang gamitin at saka dalhin kung saan-saan man. Kasi napaka-simple lang. Basta may battery lang siya. Pwede na siyang dalhin kung saan-saan. Tapos ito po yung coffee, guys. Ayan. Kita nyo, this is the coffee. Ito yung coffee na ilalagay natin dito sa loob. Mamaya. Ayan. Tapos, pag nag-grind na siya, ganito na siya, guys. Ayan. Ito na po yung nagiling na po siya. So, pakita ko sa inyo. Buksan ko. Ayan. Yan, guys. Ganyan na po siya. Bali, ang level ng paggiling ko dyan ay itong pangalawa. Ito, guys. Dito po ako nag-base sa aking giniling itong dot na to. Ayan. Yan po ang result ng dot. Kasi kung doon sa pino, baka kapinong-pino na siya. Pero, guys, kayo rin po ang nakakaalam kung ano po ang gusto nyong klase ng pagkagiling. Kung pino or hindi siya pino. Bahala na po kayo, guys. So, ayan. Well, back to this USB electric portable coffee grinder. Ayan. So, nakita nyo naman. Buksan ko na siya, guys. Ayan. This is the open and lock. Okay, guys. Just hold on. Ayan, guys. Na-open ko na siya. Ito, oh. Ayan. So, ayan. Nakikita nyo. Yan po, hati po siya. Bali, itong taas, pag may sira, ang portable ano nyo, nandito po sa taas. Nabubuksan po ito. Tapos may mga tornilyo dyan sa taas. Mamaya papakita ko sa inyo. Ayan. Ito po yung loob ng kanyang portable. Ayan. Nandito na yung gilingan niya sa loob. Ito. Ayan. So, ito naman, guys. Ayan. Nagamit ko na siya actually kanina kasi gusto kong i-try kung maganda siya at okay ba siyang gamitin. Ito na yung gilingan niya. Yan. This is the gilingan. Desonatics. Yan na po yung gilingan niya para alam nyo. Yan. Tapos dito ilalagay yung kape. Yung beans, coffee. Here is the place you have to put the coffee inside, and this is the grinder already. Yan, ito na po yung machine na gilingan niya sa loob. Yan, guys. So, yan, nakita nyo naman, diba? Tapos, pakita ko din sa inyo ito. So, ayan, guys. Isa-isahin po natin ang portable USB electric coffee grinder. Ayan. So, kukunin ko na po. Ayan. Ito yung nagbi-blend sa kanya. Ito na po yung pinaka ano niya, gilingan sa coffee. Ayan. Ganyan lang po siya, guys. Mga Desonatics ko dyan. Ayan. As you can see,
Ito po yung pinaka-importante kasi pag nawala po ito, hindi po kayo makakapaggiling ng kape. Kaya ang bilhin nyo na lang ay grind already. Yan, ito yung level ng coffee na gusto nyong ma-achieve. Ayan, so, ayan guys. And, itong garapon, dito na po napupunta ang mga kaping na giling na. Ayan, very small, handy siyang gamitin. Ayan. It's made in China also. Diba? Napaka-cute ng garapon. Made from glass. This is made from glass. And this one is plastic. And the other, ang gilingan po ay metal. Bakal po siya. Kailangan bakal, hindi po siyang pwede ng plastic. Masisira pag plastic. Ayan, this is glass guys. Huwag nyo talagang iumpog at mababasag po ito. Hindi po to plastic, glass po ito. Okay guys, ayan. So, ayan. Isa-isa ko na po siya. Ang part ng USB electric portable grinder. Ayan, ito na po siya guys ha. Ito lang po yung portable USB grinder. As you can see. Ayan lang po siya. Okay guys, so magta-try tayo ngayon mag-grind ng beans. Okay? Just hold on for lagay ng coffee beans dito sa grinder niya, yung pinaka nagigiling. Ayan. So, ayan guys. Ganyan lang po siya. Maglagay ng kaping beans. Ayan. Diyan nyo na ilalagay yung coffee beans sa loob ng gilingan. Yan po ang gilingan. Actually, hindi po siya pwede atang kapunuin. Kasi ganyan lang yung kanyang sukat ng level ng kanyang capacity sa kanyang lalagyan. Ayan. See? Ikita nyo naman guys. So, ayan. Try na natin ilagay ang kanyang pinaka-head upper parts. So, ayan na guys. Ganyan na po ang hitsura niya. So, ayan guys. Okay na siya. Nailap ko na po yung yung head. Tapos, yung sukat po. Ayan po, may arrow po. As you can see, may arrow. This one is the arrow. Para kung saan po yung gusto nyong klase ng grinder. Yan. Nakatutok siya doon dapat. Bali, inipipress. Pipihitin nyo lang para po siya malipat-lipat kung saan nyo gusto ang level ng coffee. So, ayan guys. We need to switch it on now. So, we have to try it. If this is portable and safety to use. Okay guys. Now, we will start. Ayan, as you can see, nag-ilaw po siya guys. At ganyan lang po yung sounds ng kanyang pag-giling. Tapos, nandito sa baba, makikita niyo pag-giling niya. Diba? Ganyan lang po simple guys. Nakakasimple lang niya. Ganyan po.
this portable USB grinder. Ayan. Ayan, tapos na po guys. Ayan. See, tapos na po yung ating coffee grinder. Ayan, nag-automatic po siyang mag-close pag wala na po siyang ang laman na coffee bean sa loob. Ayan, finished product na po siya. Ayan, nakikita nyo naman, ganyan na po ang gilingan niya, di ba? As very, very simple. Bumili na kayo guys, napaka-mura lang nito guys. Bili na kayo. This is very simple and very friendly to use. Ayan. Nakita nyo naman, ayan, ito na po yung finished product ng coffee na giling na niya. Yan, di ba? Ganyan. So, pwede na kayong mag-coffee. Coffee na kayo. Kasi, coffee lovers. Sa mga coffee lovers dyan, bumili na pa kayo ng coffee grinder para po kayo ay magkapag-kape na sa mga coffee lover dyan. Ayan, di ba guys? Ayan, so DessLagbo, thank you very much. Thank you very, very much. Para sa mga hindi pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel, this is DessLagbo, the YouTube channel. Please watch my video first and hit the like button, subscribe button, and the small bell notification para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos na i-upload. Thank you very much sa mga coffee lover dyan. Coffee na kayo. Bye-bye. Beautiful world, beautiful people, and beautiful me. Smile, everyone. God bless. Stay safe and healthy. Bye.